Uuwi na naman nga ni kami mga madi. So for today's video nga ni mga madi, yun si Aldaw, napasiring kami sa Papatantan para magkurulaban ka mga Bicolano vloggers. Aw, tasibot-sibot nga na ko dyan mga madi ko, tahamala kang hali panganay kami kay na batang hinchik ning tinambak. Tapos mga nai na kami nakahali duman. Akala ko niya ko, baka kabangaan na kami makakaabot, ning malilit kami. Aw, mariman ng mga madi ko tapag abot mga na batang hinchik, si Boy Kulot pa man lang nga ng yaon. Tapos taday pa man nga na kami dyan nangungudto, kaya nagbal kami ni batang hinchik ni tinapay, ta nagpaghali man nga ni sa sagad, nagpamahuman nga ni kami ning dakol, paghali man sa tinambak. Tapos nga ni mga madiko, pagbalik man nga ni batang inchik duman sa may Papatantana, iyon una nga ni hidig mga madiko, si ibang Bicolano vloggers, sumahiling nga ni dyan mga madiko, yaon na dyan si, Kapusngak, ayan, tapos si Maugma TV, kinikilig nga na ko dyan mga madiko, ta syempre, pakahiling ko nga ni sa Inda, kasi saro na bagas Inda mga madiko sa mga sikat na digdi yung Bicolano vloggers sa Bicol. Tapos nga ni mga madiko pag-aban-aban nga ni uyan na nagdadangadang na naman si Ani. Tapos uyan nga ni mga madiko sa pagkidiligan ko digit si May Salbi ninja. Si May Salbi mga madiko uyan na nga nasa mga bangang kuna. Tapos uyan naman nga ni si Kim Butera tapos si Christine Vlog mga madiko. Di syempre mga madiko, anong pang pigharalat din nagdurma na nga ni kami sa Papatantan na pig. Tauman nga ni sa mga madiko ning libre para sa pagkurulaban mga ni kang ibang mga Bicolano vloggers. Kaya nagpapasalamat kami mga madiko sa Papatantan kay Papa P sa may-ari kang Papatantan mga madiko. Syempre support man nga ni sa yung mga small Bicolano vlogger. Magmahon nga na ako mga madiko. Dati na matalag sila nagkukurulab, nagkakahiriling ko man sinda mga Bicolano vloggers kay bahan naman nila mga big vloggers nga ni mga madiko. Tapos ganyan kay bahan na kami ni Batang Inchi, kaya pero we are so thankful and happy mga madiko. Kami mga madiko ni agum ko nagsisikit man kami digdiho sa Papatantan bako inambog mga madiko o minsan nga ni pagluluwas may kay nagum ko may masirit-sit pa yan tas may makiriw kay niya kung ano na kung paguna niya ako guide ko mga mga tambay na inidigdiho sa gilid-gilid bako kaming mag-agum na denda may agum na nga ay may aki na nga ni kami. Tapos sarap pa mga madiko kaya nga ni igdi kami talaga nagaano kang agum ka. Syempre pag quality time man sa kada saro tapos talagang na-relax man kami tapos talagang komportable kami na yaong kami dyan sa Papatantan na yan mga madiko. Tapos inot na inot mga madiko malinig tapos barato pa. Di yun na nga nito mga madiko habang tigalat may pangani dyan si ibang mga Bicolano vloggers na day pa nag-aabot yun na nga nito nagturuturiktok mo na nga ni kami. Sikin sa mga madiko yaong nga dyan si Kim Butera TV tapos si Christine Vlog si May Salve si Aning tapos ako tapos iyan sulusulong lalaki mga madiko si Boy Kulot ito. Tapos nga ni mga madiko ta si Batang Inchik makuliton mahiruon ugmahon dyan kaya nagluwas muna ako para mag-video pa para magpa-progress ko naman dagos. Di yun na nga nito mga madiko after kang mga pirang content na nag-ibume nagparaprahe nga mo na nga ni kami sa kwarto siyempre ang nagdaang aircon mga madiko mapampapres ko lang para papres ko kami. Tapos si Batang Inchik nga ni mga madiko tapos nag-videohan ko nga nito pakang kakang tinapay niya kung nakataid-taid ka po dyan Maugma TV sana all. Tapos yaman nga ni dyan si May Salbi tapos si Ani nga ni mga madiko tapos si Kapos nga biyong nararibok. Di yun na nga nito mga madiko naisipan ko nga na nagpaparapahe nga sabi ko maripa niya akong ipa-shoutout ko niya ako ang page ko sa duwa niya akong idol. Mga madikong lilen, ayan si mga madiyong ko yan. This is Mima Ugma TV na madiyong ko si Madam Lucret ay tanintan. Support Bicolano vloggers mga madiko dalan ang video tag. Magulupan sa kita ay tanintan. Never ending happiness. I love you todo. Di yun nga ito mga madiko sabi ko kay May Salbi man niya ako ikamado niya ako May Salbi shoutout mo man niya ako ang page ko tangali niya kung mag-aral mo na kita magdarakol na kitang followers. Nagagawa man po siya ako po na wala sa kuyang account kaya paki-follow man po sa bago kong account na May Salvi 2.0 magtarabangan po kita ini po si Madam Lucret na kaibahan mingon yan kaya po paki-follow man po siya. Salamat po. Salamat sa lang maray sa May Salbi magbutom sa May Salbi mga madiko gabos man sila mga mabubuot mga madiko tas yun na nga ito mga madiko si Aning naman nga nita pero bis naman kami kayo nagkailingan pandua pa man mga madiko tapos pero di ko pa man nga siya na pa-shoutout kaya sabi ko niya i-shoutout mo man doon niya ako. Paki-follow and paki-support man si Madam Lucret. Paki-follow na nindo. Yun na to. Ingat ka perme. Thank you. Bye-bye. Ang pagkabuo talaga ng mga madiko ni Aning. Tapos yun naman nga na ito mga madiko. Yung naman nga na si madikong kapos nga mga madiko. Ito makangirit pa ng ining maray. Lalo na sa personal mga madiko. Pero sa iya, baka pwedeng maging lukarit ka. Ha, dahil nito paglingawan ko dahil soldo tong pang ungos nindo. Madam Lucret, ako na ang maduklit kang Bix. Bye-bye. Napakulog ang payo. Bye-bye.
Oh, tapos yun nga nito mga badi ko, aban nag-abot nga na si aki ni bus nga ni mga badi ko Buylado, si Gray. Sabi ko, kiling-kilingan ako mga badi ko, nahiling ko si Gray. Sabi ko niya, ano doon niya ako kung mahiling mi si Gray, tapos makapapicture niya ako si Batang Inchik. Tapos mga badi ko, di ko take-expect na mahiling si Gray. Okay, ito nakapag-papicture man mga badi ko si Batang Inchik. Tapos paski kami mga badi ko, nagpa-picture kami kay Gray. Tapos may sabi nga ng mga badi ko, uya, nagsasolo-solo, kaya niranahan mi ni Batang Inchik. Tapos si Batang Inchik dyan mga badi ko, grabing maray ang kulit. Ay, tabi kami dyan mga badi kong nagmuror it kami dyan hukang sasaway kang tapos mga badi ko pauli na nga ni iyan pala ni Buylado mga badi ko, pauli na siya. Mabuton mga badi ko si Grace. So aki ni Buylado mga badi ko, boss kare pa mabuton man nga ni siyang aki. Yung sa akin, dalawa. Ay. Nakaling kaya kong pugi ay. Tapos nga mga badi ko, madali na kami kanyan mag-uruli. Tapos yun na to mga badi ko, nag-abot dyan sa mga staff kang kang papatantan, mabubuot man mga badi ko. Sabi ko niya ko, talagang di pa man naubos ang mga tao mabubuot sa mundo. Tapos yun na nga ito mga badi ko, nagtao nga na isindang t-shirt sa mga Bicolano vloggers. And syempre ako man, sarap man na nakako, okay, ugbaw na ako mga badi ko. Tapos dyan, nag-shoutout sa mga badi ko kang mga staff sa papatantan. Ay kami pala. Bali nga na mga badi ko, dyan pala kami nag-overnight, tigtugutan man nga na kami kasi may ari kang papatantan na pwede man da kaming mag-overnight dyan. Tapos yun na nga na ito mga madiko. Tapos pag habang nagjajaraming-jaming sinda nagtataragay-tagay, pero ako mga madiko, nakisama lang ako, naghampang lang ako sa inda, nagambag lang ako sa inda ng istorya, pero di man ako mga madiko nagiinom bawal man nga ni sa kuya mga madiko. Tapos mga banda nga ni mga madikong banggi na nagjajaraming-jaming na nga ni tapos yun na nga ito mga madiko, nag-abot na nga ni si Boss Karepa, si Idol, tapos kaya ba niya si jowa niyang si Jai Jai. Deporte mga madiko si pa Berberidjo dyan, tapos porte si Papa Roperechor. Bali pa ng mga madiko si Boss Karepa, panduwa ko pa sana siyang nahiling sa personal dyan, pangduwa inot, nahiling ko siya sa Sipukot. Tapos panduwa yun nga na yun mga madiko, yun na yan. Tapos yun si jowa niya pa ng mga madiko, si JJ, taga Tinambak man yan. Bali aki pa yan, nahihiling ko na yun mga madiko sa Tinambak. Tapos yun nga ito mga madiko, ugmahan man sa agum ko, tanahiling niya man si Boss Karepa, first time niya mga madiko. Sabi niya nga, maringay yata nag-iba ako. Sa ka mga madiko, taday ko pa talagang bisto si Boss Karepa, siya si agum ko ang hinot na nakahiling sa iya. Tapos yung bigayang galang kang agum ko, itong mga video nga na Buylado, ay ang kapurpos nga kan mga madiko. Tapos yung nga nito mga madiko, di syempre sinabi ko sa iya, tayaon siya sa kwarto, sabi ko niya ako, dad, yawn niya ako si Buylado. Tapos yun nga nito mga madiko, ay mapapicture nga ako. Sa kangalit mga badi ko taday man nga na inagayon sa vlog me, sabi niya hindi na nga ako maiba ko sabbi niya kasuinat nga mga badi kong pag-alo ko sa iya sa daba ko man nga akong vlogger. So hanggang dyan na lang nga ako mga badi ko nakapag video. Tapos yun nga ito mga badi ko pagkaaga tadyan na nga kami nag-overnight mga badi ko, si Batang Inchik turug-turug pa ko mga badi ko, habo pa magmata ka sa pinukaw may nata, syempre may lawag si daddy niya. Tapos yun nga ito mga badi ko nag-uli na kami. So hanggang dyan na sila mga badi ko ang sa Kuyang Chika for today's video. Salamat sa pagdalan, bye bye. Q.